Played at high volume, preferably in a residential area. Battle mode activated.
Okay, so ito pang malakasan din naman ito. Depende na lang sa ilo-load nyo at gagamitin nyong amplifier. So walang problema sa outdoor. Kaya so na-test naman natin o malakas din naman. At bago tayo tuloy magtapos, sa mga bago pa lang guys sa ating channel, huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Ayun guys, pakiclick yung notification bell right on below para ma-notify kayo sa ating mga susunod na bago ko upload na videos. Siyempre, pakilike share rin para makapagbahagi tayo ng konting kalaman sa iba. At muli, ito yung lingkod Alekson na nagpapaalala. If you want it perfect, do it yourself.